na yan, yung mga slightly crack niyan sa bahay nyo, mabibigyan niya ng mabibigyan ng remedy. Remedy ba yun? So, alam ng mga pintor yan kung ano ang ilalagay nila. May ilalagay sila dyan parang glow. Glow ba yun? So, alam na nila. So, just comment down. below kung anong tawag no? Nakalimutan ko. Uh, may ilalagay sila para ma matakpan yung mga slightly ng mga crack. welcome back to my channel it's Megan Love Moves at muling magchichak chichika galore na naman sa si inyong lahat okay so ayan po sa mga subscribers ko na bumabalik at sa mga hindi bumabalik again acknowledge pa natin ang kanilang mga presensya o di ba diba? para bongga So, ayan po uh, sa mga bagong dating. So, welcome, welcome po sa aking bahay kubo. Kahit munti, at least, meron ka rin namang matututunan kahit konti man lang, okay? So, ayan, mm -hmm. sa so, ating pag-uusapan na naman for today's vlog ay about sa kung kailan tayo dapat mag-apply ng pintura, okay? Kasi base sa, sa experience ko, hindi naman ako expert nito. But anyway, isi-share ko lang sa inyo. Kasi mali natin, makakatulong din ito in the future. In the long, long run, kung gusto mo nang magpapagawa ng bahay, at least meron ka ng idea, di ba? ah uh, ganun pa man, at the end of this video, ikaw pa rin ang mag-desisyon. Either you take it or leave it. Char! So, okay, ito na po. Ah, uh, pa kayo sa kasabihan na, Uh, the first impression will last forever. So, ganyan po. Well, <laughs> ako, depende. Yes, depende sa inyo, di ba? Kasi iba-iba rin naman tayo ng opinion. Okay? So, ito, kulay ng bahay natin. Kasi napaka-importante talaga yung kulay. Kahit gaano pa kaganda ang bahay mo, or kahit hindi siya as in pinakabonggang bahay mo, pero pag ito ay mapipinturahan na, talagang magliliwanag ang buhay. O di ba? <laughs> magliliwanag siya parang mag masarap or masarap sa mata or magandang tingnan sa ating mga mata. Ayun pala. Okay? Kapag meron na siyang pintura, lalong-lalo na kasi pag sa loob, loob ng bahay parang maaliwalas kapag you are uh, mga mahilig ka sa mga light colors or gusto mo naman yung green na green talaga. So, depende pa rin sa inyo guys dahil iba-iba naman tayo ng hilig at gusto. Iba-iba po tayo. So, ayan. <laughs> so, i-share ko na ito sa inyo. Paulit ulit tayo, di ba? Kung ano ang nangyari sa bahay ko. So, ang nangyari nito, after niyang makonstruct, uh, pinunturahan siya agad-agad. Oo, sabi ko kasi na maglagay muna ng scheme kot, yung puti. Yung puti lang siya, okay? So, ang nangyari, nilagyan nila ng pintura na talaga sa second floor. So, habang lumilipas ang araw, a month, year, ano, year ba? yes, mag-one year na nga yung bahay ko. Napapansin ko na nagka-crack siya. At ayun, ang daming what if sa utak ko. Bakit ganun ang nangyayari? <laughs> Bago pa lang yung bahay ko, diba? Tapos may mga crack na siya. Uh, maliliit lang naman yung mga crack niya. Slight lang naman siya. Hindi naman talaga as in total na malaki yung mga damages. Basta mapapansin mo talaga may mga crack na maliliit. Siguro, uh, siguro sa lindol. Kasi nagkakaroon din ng lindol dito. Minsan or siguro sa cemento, yung mixing nila, I am not sure. Pero ito ang tinanong ko talaga kung bakit ganyan ang nangyari sa bahay ko. So, ganito pala yung explanation nila dahil ako yung tipong tao na hindi ko talaga titigilan hanggat hindi kahit wala kang maibibigay na sagot sa akin. So, ayan, nagtanong ako at finally ito yung nakuhang sagot ko. Okay? <laughs> na habang tumatagal pala yung semento, uh, kung sa bisaya pa, guwang na siya, di na siya dabungday, dung. So, pag medyo matagal-tagal na yung semento, ayan, lumilipas na yung araw, weeks, months, years, uh, tumitibay pala siya. So, ang tendency niya, siguro dahil na rin sa uh, mixture, mixture ba yun? <laughs> Or sa weather na mainit, din malamig, siguro yun si siguro, din nagka-crack. Okay? So, para maiwasan natin niya, or kung hindi mo ma natin maiwasan, at least, mabigyan natin ng remedy. Oh, di ba? <laughs> Kasi bawat problema, may solusyon. So, may solution everything pakpak ganern. So, ito yung nakuha kong sagot sa kanya na, dapat pala mag-apply ng pintura ay mas maganda kung six months after up, to one year. So, anim na buwan hanggang isang taon bago ka mag-apply or magpintura sa iyong bahay. Para yung mga crack na yan, yung mga slightly crack na yan sa bahay nyo, mabibigyan yan ng, mabibigyan ng remedy. Remedy ba yun? So, alam ng mga pintor yan kung ano ang ilalagay nila. May ilalagay sila dyan parang glow. Glow ba yun? So, alam na nila. So, just comment down. Belo, kung anong tawag no? Nakalimutan ko. ah uh, may ilalagay sila para ma matakpan yung mga slightly ng mga crack sa bahay nyo. ba diba? So, ayan lang po. Ayun, pinaka-importante talaga yan guys para hindi kayo magsisisi dahil mas mahal po ang mag- paulit-ulit na gawa. Yung hindi siya maglalast kasi nakikita mo ng mga crack. Katulad sa bahay ko, may mga crack na siyang napapansin ko talaga. So wala. Kailangan ko pa siyang paabuti ng I think 5 years to 10 years bago ako magre-repent ulit. Okay? As long as safe naman tong hindi pa naman siya totally tagang damage pero may mga crack na nga. So paantayin mo natin na magkakitinir siya para sulit. <laughs> sulit naman ang nagastos ko dahil hindi po biro ang gastos ng pagpipintura ng bahay. Like, okay? So, lahat nagmamahal na talaga as in. So, pera na lang sa mga taong wala nang pakialam sa so feelings natin. <laughs> Joke lang. Okay, so, that's all my vlog at sana ay matut may natutunan na naman kayo. Again, Huwag niyong kalimutan na mag-apply kayo ng pintura, mas mag-igi, 6 up to 1 year, pinakabongga na yan, okay? So, nagmamadali rin ang lola niyo dahil inaantok na ako, medyo busy ang aking araw for today. But, nakuha ko pa rin kumuha ng video dahil wala, namimiss ko lang mag-chika-chika galar. <laughs> So, sa mga bagong dating agay na naging, kalimutang kalimutan yung isubscribe ang akin channel. At sana ay andyan pa rin kayo, okay? Hanggang sa muli nating pagkikita, ito pa rin sa si love moves. At walang sawang pagbibigay ng mga impormasyon, tips, guides na pwede kong maibahagi sa inyong lahat. Pero, sinasabi ko na once again, After this video at the end of my video ikaw pa rin ang magdedesisyon. Okay? So hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. Teka, <laughs> doon mo malalaman kasi magka-crack po talaga 'yan hindi talaga yan maiiwasan. Yun po talaga ang katotohanan kapag yung ang bahay mo ay made of cemento or cement. Okay? Yun po talaga siya guys. Hindi maiiwasan yan. Kahit sabihin pa natin um, walang lindol, talaga magkukusa yan, magkakrak, lalong lalo na kapag may lindol. Oh my goodness, tralala talaga. So, dapat talagang tibayan. Ang pundasyon lang, ipak auro muna. Di ba? So, ayan po. Okay. So, ito. Nasagot ko na ang katanungan or nasagot ko na ang kailan mag-apply ng pintura. Para hindi sayang, okay? So wag kayong mag-alala sa mga crack na 'yan kung hindi naman siya masyado talagang napakalaking crack, yung mga slightly lang na mga crack, may paraan po dyan. And of course, alam na yan ng mga painter dyan. Oo, alam na nila kung ano ang ilalagay sa mga crack na crack na yan. So that's all Simple lang, di ba? Ayun lang po. Huwag po kayo munang magmamadali sa pagpapaganda ng bahay nyo dahil alam naman natin na yung pintura ay isa sa mga nagbibigay talagang buhay, liwanag, bonggalesyo sa ating mga tahanan. So, huwag nyo pong mamadaliin. Okay, hayaan nyo munang mag siya, I think, 6 months or mas maganda pag 1 year. Okay? So, huwag kayong mag-alala kapag slightly crack naman yan kasi normal talaga yan. Mm -mm. Marami na tayo kung na nagka-crack talaga siya. I don't know kung sa mixing nila, pero yun talaga, ang sabi nila daw, habang tumatagal yung simento, uh, guwam na. Okay? <laughs> Shout out sa mga bisaya. So, ayan po. Huwag kayong magmamadali. Okay? So, yan lang ating chikahan ngayon dahil nagmamadali din ako. <laughs> nagmamadali akong tapusin ang vlog na ito. So, again and again, kung so hindi pa nakapag-subscribe, eh, subscribe nyo ng aking channel. At sana ay magkita-kita pa rin tayo sa aking next vlog. And I don't know kung ano ang topic nito. <laughs> so, maybe ang topic natin ay about sa electricity or maybe sa water. Water, tubig, H2O. Okay? So, hanggang dito na lang po sa love moves at magpapaalam mo na sa inyong pansamantala. Okay? At paalam!